yan? Opo. Saan galing yan? Nahuli ko lang, boss. Nagkakalapati ka ba? Opo. Tingin nga. Anong singsing yan? Double banded mga kalapatids. Uy, may sticker pa oh. May sticker pa siya mga kalapatids oh. Anong singsing nito? Tanggalin natin, okay lang? Okay lang, tanggalin natin. Sandaan naman to no? Ba't itim? Di ba oblong yung ano, BBC nila? Yan mga kalapatids oh. May, nahuli mo to, Toy? Opo. Saan mo nahuli? Palayan? Opo. Ay, BBC Summer. Ba't ganyan? Yan natin. Sir, anong pangalan mo? JR Castillo ng Bayambang. Bayambang. Dahil mo kalapati, sir ah. Magkano itong ipon mo? Sa cluster, may 100. Ay, may 100. Ayun oh, club ring. Magkano yung club ring? 100 rin. 100 rin yan? Parang babae yan ah. Oo, babae yan. Tapos yung iba, com ring sir, no? Meron yung mga Ito, DCFC no? Ayan, DCFC to. Ang tawag sa kulay na to, sir? parang opal na yun. Opal? Oo, opal. Oo, opal nga. Kasi ano eh, off color, no? Ganda oh. Yung nilalabas na. Barley. Anak niya to? Dahin niya to? Ganda oh. Ano yung com ring yan, sir? Oo, kumpong lang. Yung iba, sir? Pinakamababang presyo? 80. 80. Pampawi lang sa pagkain. Pambawi lang, may singsing na yun, sir? Oo, may sisilat yan. Ayun, may singsing lahat mga kalapatids. 80 yung pinakamura. Tapos, 100 yung ano, 100 yung may club ring. Ito lang. Oo, babae. Uy, ganda. Ganda. Pwede pa mapabatcher yan, no? Hindi pa matanda, no? Oo, kakaparis lang dito sa may brown. May mga lahi ito, sir. Pangkarera, no? Pangkarera itong mga to. Unknown line, pero may pangkarera yan. Pangkarera. Oo. Dahil pala sa mga, sir. Pangkarera itong mga to, may mga brown. Ano, kuha ka agad, 80. Okay lang, buksan ko, 2024 Summer Race. Ayan. Paano mo nahuli ito, Toy? Pangkarera to ah. Duha po sa ano. Basa? Opo. Basa po. Naulan? Buka mo nga yung pakpak. Silipad boy. Sayang 100 mo boy. Ayan oh. Ganda ng pakpak. Sandaan na lang malapatid. So, grabe yung mata nyo. Pulang-pula oh. Sandaan na lang daw malapatid. BBC 2024 Summer Race. Pero parang com ring lang siya kasi ang alam ko na BBC ano eh, oblong eh. Pero nilaro siya eh, malapatid oh. Kaya baka may makakilala sa ibon na to. Dito ho yan sa Malasiki, Pangasinan. Mayroon siyang clip ring na pink. Tsaka BBC 2024 Summer Race. Yo mga kalapatids, may big time tayong nakita dito, si Boy Awat. Ang pangalan mo? Boy! Sandaan 100 to 150. Ayan, magaganda yung mga kalapati mo ngayon ha. Dati, hawak-hawak mo lang, tag-isa, dalawa. Ngayon, may sarili, sinsado na mga kalapatids. Awat talaga. Ito Ayan mga kalapatids, puro banded ng ano, club. Tsaka yung iba may sensor, ano to, Taiwan? DCFC, PPC, PPL, UPFC. Ay, UPFC may ano, Pampanga? Pampanga to boy? Magkano yung Pampanga mo? UPFC mga kalapatids 500? 200 daw mga kalapatids. 500 pag siya, 200 pag ano, may tawad no? Ayan mga kalapatids, dami mong kalapati ngayon ha. Dami mong punan ha. Nanalo sa pooling kaya tawag nila dito si Boy Awat eh. Ayan mga kalapatids, pili na kayo. 150 100 banded na ang club yan mga kalapatids. PPL, DCFC, UPFC, tsaka ano, PHA, may PHA mga kalapatids. 100 to 150. Ayun, thank you boy ha. Yung mga kalapatids ang ganda ng kalapati ni sir. Yan natin dito banda. Ayan. Yan oh.
Ayan, mga kalapatids, oh. Yan, mga breeder tong iba, sir, no? Oo. Magkano to? Dito lang yan. 100 na lang isa. Breeder lahat to? 100 na lang? Grabe, mga kalapatids. So, bakit ayaw mo ng kalapati, sir? Kaya ko lang Pampanga. Babiyahe ka? Kaya quit mo na yung iba. Quit mo na yung iba, babawas. Grabe, oh. Mga, Borga, mga kalapatids. 100 na lang. Ito, Borga, 100 na lang to. Mga club tong mga to, sir? Hindi, yung iba kumring. Yung iba kumring, mga kalapatids. Yung isang club rin. Ha? May isa pang club rin yan. May isa lang? Anong club yun? KFC. Ano yun? Ah, Saan yun? sa Pampanga rin yun. Pampanga yun? 100? Pwede patingin? Yan natin. Ayan. UFC? KFC. Ah, KFC. Kaya yun. Ayan, KFC, mga kalapatids. So, KFC, oh. Magkano yan, sir? 100 na lang. 100 na lang? Oo. Grabe, oh. 100 na lang yung KFC. Ano to? Babae, lalaki? Malaki. Ayun, para ako, mga kalapatids. Pero medium size na lalaki. Oo. Ganda ng niya. Pero kumakarera ka, sir? Oo, kumakarera. Kailangan lang ilaw kasi walang mag-aalaga. Walang mag-aalaga, no? Nailaro mo yung mga anak niya? Oo, Nila? nakatapos. Mga finisher din? Oo, yung iba. Pero hindi ko yung mga... Ay, iba hindi nailaro. Oo. Bawas lang talaga, no? Oo. Grabe, oh. Breeder, mga kalapatids, 100. Baka may Facebook ka, sir. Kontakin ka nila sa Facebook mo. Di na? Ayaw mo? Oo. Basta dito lang sa Dito lang sa Malasiki. Malasiki. Next week, andito ka pa, sir? Ay, wala na. Wala na? Oo, ngayon lang to. Ngayon lang. Dito sa, taga saan ka dito sa Malasiki? Locob Norte. Locob Norte, o yan, baka hanapin nyo si sir doon. Tandaan nyo na yung mukha niya. Pangalan lang, sir, pangalan? JR. JR. Oo. Ah, JR. Yeah, sir, oh. Baka may gustong humabol pa dyan. Tandaan. KFC. Saka yung iba kumring. Yung mga Borga. Tandaan na lang din, mga kalapatids. Breeder to ni sir, breeder. Pero, ang ganda. Ang kikinis, mga kalapatids. Aboy, musta? Ayaw pakita ni Boy talaga. Boss, maraming salamat, ah. Thank you. Ayaw, pakakalawalan na nila. Ayaw, tag-isa siya. Tinaglakad lang, oh. Ah, sabay. Natuwa sila, eh. Ayaw, malapit lang yun. Wala ba, eh. Oh, uwi na si Totoy, oh.